Hello Kapinoy-Tex, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa Pinoy-Tex channel. So for today's video, meron po tayo ditong Brother MFC L2710DW. So quick video lang tayo guys para sa episode nito. Kasi gusto ko lang share sa inyo kung paano i-reset ang replace toner kapag nag-indicate na siya ng replace toner. Kasi ang dito sa atin, ginagawa natin kapag naubos na yung toner, pinapalitan o nire-refill lang natin. And then kapag nag-empty na, i-reset lang natin. I-share ko sa inyo kung paano ito i-reset. First, syempre naka-on ang printer. Ayan, naka-standby mode siya. O kaya yung indicate niya is replace toner. Kasi itong case na to, hindi pa siya replace toner. Pero pwede pa rin natin gagawin dito or i-execute. Okay, so open lang natin ng front cover. And then, i-press natin itong clear at saka stop button na magkakasabay. Okay, and then pag napindot natin ito, i-press agad natin itong clear. Okay, so gawin na natin. Clear at stop. Yan, magkasabay and then clear. So lalabas sa screen ang reset menu KTNRSTR. So press natin ang up arrow. Ayan, ito. Up ng isang beses lang, once. Okay. Lalabas sa screen ang K.TNR-HC. So ito na yon. So ang gagawin natin, ipipress lang natin itong okay. Yan. So lalabas sa screen, reset or exit. So up arrow tayo kasi i-reset natin. Ayan, ayan. Okay. Accepted. So meaning reset na yung replace toner na error. So pwede na ulit itong gamitin. So ito yung toner niya. Ang toner kasi nito is TN2480. Ayan. So nire-reset lang to. Ayan. So yun, that's it. Working na uli ang ating printer. Okay? So ganun lang. Hanggang sa muli. Dito lang sa Pinoy-Tex channel. Bye-bye.